Kayo. Aloha mga kapuso, mga kabarangay! Ito po ang inyong palaban na beauty na si Mama Sai. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Yes, na-miss ko po kayo ng bonggang-bongga, mga kapuso, mga kabarangay. And kung mapapansin nyo po, ay meron ng mga unang DJs na nag-FB live, no? Kaysa kay Mama Sai. Dahil po, kahit po tayo ay naka-community quarantine, syempre, mas masaya together, 'di ba? At getting stronger tayo forever kapag kasama nyo pa rin po sa inyong mga cellphone, sa inyong mga desktop, ang Barangay LS 97.1. Forever! Sabi ko sa'yo totoong may forever. Ayaw mo lang maniwala sa akin. So, dahil tanghali na, mga kabarangay, alam ko naman, huwag na tayo magpanggap, ano? Oy, may dumaan na tricycle. Opo, live tayo, huwag kayong mapili, nasa bahay tayo, mga kabarangay. Alam ko naman na oras na po ng pagkain. Ayan. Kaya naman ang isa-share sa inyo ng inyong palaman na beauty ngayong Friday na ito. Yes, tanghaling tapat at napakainit. Diyos ko po. Ay ang aking pananghalian. O, diba? Oo, Friday ngayon. And I think, hindi naman kayo magugulat kung ano ang aking ulam for today. Kaya sa mga gutom na, eto na, tatawagin na natin si Madam Lily. Madam Lily, pasok! Ipasok na ang ating ulam for today. Siyempre, meron tayong guest. Ano ka ba? Aloha, Madam Lily. Wow. Naunahan pa ako nung langgam. May langgam. Mga best, may langgam. Nakakalukresya. Lagyan natin ng background music ang ating FB Live. O, diba? Para ramdam nyo pa rin na Potpot and Friends. Doon po sa mga hindi nakakakilala pala sa akin, ako po si Mama Sai kasama ni na Papa Jepoy at Papa Carlo sa Potpot and Friends every Wednesday alas 6 ng umaga po yan. At nagmamadali si Madam Lily, gutom na rin ata siya. No? Sa mga kabarangay. Sinerve na rin niya ang isa pa nating ulam for today. Nakakaloka ang mga langgam. Napansin niyo ba ang mga langgam sa inyong mga kabahayan? Una pa silang kumain kaysa sa atin, ano? Nakakahiya naman sa inyo. Okay. So, ang ulam ng Palaban na Beauty, yung mga nagda-diet po kunwari, baka maglaway kayo. Ayan. Ano yan? Sige, sagutin mo. Hindi naman siguro sunog, no? Sunog ba? Hindi ako nagluto, kaya hindi sunog to. Mais to si Madam Lily ang nagluto niyan. Oh. Diba? Fried? Anong English na to? Fried? Sumagot ka. Yung daughter ko po kasi nandoon, hindi nagpa-participate. Hindi ko babayaran ng TF to. Ano yung English ng ng ulam na ito? Fried? Kakausapin ko po nanay nito, may problema kami. Ako pala yung nanay niya. Milk fish! O, diba? Fried bangus! Parang medyo social naman tayo, mga kabarangay. Fried milk fish. O, diba? Sarap! Oh, by the way po, live tayo sa Barangay LS page. Pero after nito, huwag niyo makakalimutan. O, diba? May mga pinopost akong pampagood vibes dyan. And syempre, habang nanonood po kayo nito sa FB Live, alam ko namang bida-bida ka at sanay ka sa multitasking. Sabay-sabay din tayo, together, forever, makinig sa Barangay LS 97.1 dahil, opo, naka-live pa rin po kami sa Barangay LS 97. O, diba? Yan ang sinasabi ko sa inyo, totoong forever. O, diba? Ayos ba? Okay. Wait lang, dun po sa mga nanonood ngayon, i-share nyo naman para palaganapin naman natin ang good vibes ngayong umaga. Ang init. Alam ko, sorry, kung naiinitan po kayo, kasalanan ko, I'm really too hot for you, barangay. Charis. Mga mainit ang ulo. Dapat good vibes lang tayo. May mga nagko-comment na, okay, kita pala dito yung, kita dito sa ating, FB Live, ang aming lagayan ng bigas at ang aming oven. Mangga, gusto ko yan. Wait lang. Magbabasa tayo ng mga messages ninyo. Di-disconnect ko muna ang aking speakers kasi baka marinig niyo yung mga pinagsasabi ko dyan. Okay. May mga nag-comment na. Okay. Oo nga. Sandali lang. Si Papi TJ Herrera, kanina ka pa, pamunggo naman. Wait lang, ito na Next na, kalma lang. Gutom na gutom. Dali.
Tapos po, si Shane Benitez Frogosa. Maraming salamat po. Galing po kay Lord yan. Alam mo naman. Lahat naman po tayo. Ha? Ang ating kawangis ay ang Ama. Alam mo na yan. And si Efren Belisario, maraming salamat po. Shane, gutom ka na rin. Bigyan kita ng ano. Alam nyo, sa sobrang daldal ako ng daldal, mauunahan talaga ako ng mga langgam. Guys, hindi ako nagjo-joke. Ayan o. May langgam! Nakatatlo na ata akong napatay na langgam. Sa span ng ilang minutes na tayo naka-live, naka-FB live, nakakaloka. Baka po pag kumuda ako ng kumuda dito, after ko po mag-FB live, malamang po, sila na po ang nauna sa isda ko, ano? Si Dexter Megui. Totoo naman. English nga, no? Fried fish daw po ang English nito. Pabangus yan. Baka hindi nyo kasi siya nakikilala. Nagbago na siya kasi po naluto na siya. Bangus po yan, mga kapuso, mga kabarangay. Fried milk fish. O, diba? Parang nasa taas naman tayo sa ano. Mataas naman tayo ngayon. Si Larissa Antonio Castro. Natiga Veritas Philippines. Uy, naka-lunch break daw sila at mga work from home. Uy, mga kabarangay natin na nag-work from home. Alam ko naman, wag kayong magpanggap. Nanonood lang din kayo ng nag-binge watching kayo sa opisina. Wala namang pinagkaiba na nag-work from home kayo. Malamang nag-binge watching lang din kayo. Kayo talaga. Pero po dun sa mga talaga quarantine tayo ay tuloy ang buhay sa opisina by working from home. Saludo po ako sa inyo. And hindi po namin kasama niyo po ang Barangay LS 97.1 forever. Hindi po namin kayo tatantanan. Sasamahan po namin kayo. Kaya ginagawa namin itong mga FB live. Bahay mga kabarangay. At sabi nga ni P-Dudes, ikutin natin ang ating mga kabahayan. So, ang unang feature sa bahay ni Mama Sai ay ang dining area. O, ayan. Isama mo na yung aming mini kitchen sa likod. Kung nasaan na aming bigasan. Ayan. Okay. Next. Fish da. Wala ba akong ano dito? Wala ba akong pipindutin na pambasag dyan? TJ, gutom ka na. Si Mel Hanyal o Janyal. Bakit daw ganun ang mukha ng concern po si Mel, na medyo nalambas po natin. Nalambas? Hindi po natin nabigyan ng katarungan ang pangmumukha ng bangus. Bakit daw ganito? Hindi ko rin alam. Tanungin natin si Madam Lily. At si Mila Marteris. Masarap talaga, no? Ang sarap. Ayan po. O, diba? Fried milk fish. Ayan. Para sa mga hindi nakakaalam ng English ng bangus, milk fish po yan. And para ma-address natin yung concern ni Mel, tawagin natin, Madam Lily! Madam Lily! Meron tayong nanonood sa FB Live na may tanong para sa'yo. Asan na si Madam Lily? Madam Lily, pasok. Si Madam Lily po ang aming ever-reliable na tigaluto, pamalengke. Gutom po kami. Kahit po gaano kadami ang stocks namin, kung wala po siya, gutom po kami. Madam Lily, meron tayo si Mel, concerned si Mel, Bakit daw po ganito ang itsura ng bangus? Ano daw po ang ginawa natin? Hindi na niya makilala. Ang bangus. Pinrito. Meron pa po ba tayong ibang hinalo dito? Suka at saka Suka paminta, at saka paminta. At saka bawang. Oh. So, ito po ay hinaluan ng suka, paminta at saka bawang. Ayan. Kaya po medyo na-distort ang itsura ng bangus kasi hinaluan po ng suka. Wala pang toyo yan. Dito. Thank you so much, Madam Lily. Okay. O, alam mo na po ng isda. Hinaluan po siya ng suka or para sa mga social vinegar. Okay. At meron din po siyang bawang or garlic and paminta or yung ex mo na akala mo ay tunay na lalaki. Charis. Hindi. Ano po? Ano yung English ng paminta? Black pepper. Ayan. Okay. Next.
Share nyo po itong ating FB Live, mga kapuso, mga kabarangay, para makapag-send din naman tayo ng good vibes. Wag puro bad vibes ngayon, masyado ng madaming negative sa paligid. Mag-spread tayo ng good vibes, okay? Next, ang susunod natin ang pinaka-aabangan ng karamihan sa inyo. Ito na nga. Wait lang, isi-share ko to sa page ko. Ugain na natin sila. Okay? Yan. Okay. Ang susunod po nating ulam sa tanghali na ito, habang pawis na po si Mama Sai. Dahil sa totoo lang po central po ang aming air conditioning unit, pero dahil po bawal po lumabas ang mga nagtatrabaho, hindi po namin mapagawa. Meron po itong defect Charis! Nagmano kay Papa Jepoy, ang hambog, be! Okay. Isipin na lang po natin sa mga nangiinitan sa kanilang mga bahay-bahay, na meron po kayo, naka-centralize po ang inyong air conditioning unit, sira nga lang kasi walang gagawa. Ha? Para hindi nyo masyadong maramdaman ng init. At kung meron naman po kayong supply ng tubig, ligo-ligo rin. Ha? Pag may time, mga kabarangay. Okay, next! Ito na. Talagang binibitin ko kayo dito, kasi alam ko ito yung inaabangan nyo eh. Up! Ang ganda ng aking ang ganda ng aking bowl galing sa Miniso. Thank you. Okay. Ang next po natin, ito na. Ang walang kamatayan. Tentararan! Ito mga kabarangay, ayan. Okay. Munggo tayo ngayon. Dahil Friday, ang laman ng munggo ay haluin nga natin. Kakukuda mo, Mama Sai, daldal ka ng daldal, medyo may namuunang something sa ibabaw ng munggo mo. So, makakain mo pa ba yan? Makakain pa. Okay. O, ayan po ang munggo. Oh! Gusto mo yan? Okay. Ngayon, kung meron po kayong mga katanungan tungkol sa munggo, kung hindi nyo na rin siya makilala, tatanong kayo bakit ganyan ang itsura niya, ibato nyo lamang po sa ating Facebook page. Okay? Para po ma-address po ni Madam Lily ang inyong mga katanungan. Okay. Leriza Antonio Castro, magandang tanghali po. And Yukiko Siren, hello, watch po. Para masaya lang po tayo. LJ Jean Sabanal Martin, napapa-potpot din. Sorry po, hindi ako handa. Hindi ko dala yung aming potpot ni na Papa Jepoy at Papa Carlo. Pasensya na. Parang hindi tuloy kompleto yung ating pag-FB live, Wag po kayong mag-alala. Bukas dadaan yung nagtitinda ng pandesal. Agawin ko yung potpot nun. Hintay lang kayo, guys, ha? Tapos mag-FB live po ako malamang sa Barangay Hall na Charis. Para lang sa potpot na yan. Okay. Si LJ Jean Sabanal Martin, si Sadie Mendoza, magandang tanghali po. Anong ulam mo, Bes? Si Alan De Vera, yes, stay safe po kami dito sa bahay, pero nag-FB live para naman ma-entertain pa rin kayo mga kapuso, mga kabarangay. Okay. Elaine! Hello! Si Elaine Javier mula sa Dalisay Medical and Aesthetics. Buti na nakapag-supply ako ng ating whitening underarm. Yes! Maraming salamat sa inyo ni Doc Ken. And syempre ang ating Dalisay Oat Milk Soap. Maraming salamat po. Okay. Sunod. Munggo. Ano ang ingredients ng ating munggo? Meron bang special dito? Ang makakasagot po niyan ay Madam Lily. Papasukin si Ito naman si Mel. Bakit nga daw ba milkfish ang English ng bangus? Hindi ko rin alam. Tanungin natin kung sino nag-invento ng pangalang milkfish. Hanapin ko, assignment ko yan para sa'yo. Madam Lily? Saan si Madam Lily? Madam Lily, pasok. Dito ka. Okay. Madam Lily, ano ang sahog ng ating mahiwagang munggo? Malunggay at saka beef cubes. Okay, may cubes para pampalasa dahil po wala siyang ibang sahog. Wala siyang baboy, wala siyang isda, wala siyang beef. So, nag-cubes na lang po kami. Magtipid-tipid po tayo at parte ay iayon sa budget, ha? Okay. May malunggay din. Meron din ba ito? Madam Lily, dito ka muna. Kumakain po kasi siya. Pagpasensya nyo na baka may tinga pa si Madam Lily.
Meron pa ba, bukod dun sa malunggay, at saka dun sa pampalasa, at syempre sa munggo, hindi naman siya tatawagin munggo kung wala sa munggo. Ano pa po yung ibang hinalo mo dito, Madam Lily? Bawang, sibuyas, kamatis. Bawang, sibuyas, at kamatis. Ayan. Maraming salamat, Madam Lily! Okay. Bawang, sibuyas, at kamatis. Actually, para sa akin po yun, kasi hindi ko po talaga alam kung paano niya iluto, no? Doon po sa mga nakakaalam, o kayo nang may alam, mga bida-bida. Charex! Okay. So, dahil napaka-classic po ng ating ulam ngayon, ang munggo. Ano ang English ng munggo? Sige. Sagutin mo yan. Gusto kong sagutin yan ng ating mga kabarangay. Ano ang English ng munggo? Asan na yung PA ko? Z! Yung anak ko, tinakbuhan na ako. Kumain na rin ata ng munggo. Kakaloka. Okay. Pa-monitor po ako ng comment dun sa ating sa iPhone 12. Bida-bida, wala. Pa-monitor ako, ha? Kung ano ang kanilang isasagot dyan. Ano ba ang English ng munggo? Ayan. Dahil total, nag-uusap tayo mga English. Kung naman hindi kayo magpapalupa, talagang uugain ko kayo. O ano ang English ng munggo? Huwag ka magpanggap, wala kang mas importanteng ginagawa ngayon bukod sa panonood nito, at pag-share, at pakikinig sa Barangay LS, at pagkain. No? Kawawa yung mga nanay na nasa bahay ngayon. Hello, magandang tanghali po. Work from home kayo ever since, Ayan, mas marami po sila ngayon. Lately, sa inyong mga bahay-bahay dahil nga po walang pasok. So, good luck sa budget ninyo. Ayan. Bigyan natin sila ng time na sumagot. Ano ang English ng munggo? Meron na bang nakasagot? Mung beans. Siya ba yung unang-una na sumagot? Siya yung unang-una? Yes. Talaga ba? Tingnan nga natin. May mga walang galang na sa inyo, 5 shares pa lang? O ilang kayo nakikinig, i-share nyo yan. Grabe kayo. O ito pang 5 shares. Pinsan ko to, si JJ, si Angela, si Ariza, yung anak ko na si Zina. O 4, ako pa yung isa, mawalang galang talaga sa inyo, ha? Share nyo yan. Grabe. Sabi, si mama sa'yo napaka-demanding, Grabe. Okay. Game. Tingnan natin. Meron na nakakuha, Zina, ng tamang sagot. Tingnan natin. Ang hirap mag-production. 2 lang kami sa bahay. Wait lang. Okay. Kasi nga alam ko, choosy pa kayo eh. So, ayoko ng pucho-pucho na production para sa inyo mga kabarangay sa FB Live natin. Wait. And, ang aming wifi ay ang hina. Hoy! Wala mo na makiki-wifi! Mga pinsan ko, sandali lang kausapin ko. Wala mo na kukonect sa wifi, ako muna. Matatapos na to. Okay. Okay. Ayan, malakas na. Tingnan nyo. Meron nagda-download dyan, malamang. Sa isa sa mga paborito nilang Netflix. Sigurado ako. Wait. Hindi ko po makita pa muna ang inyong mga messages. Kalma lang kayo, ha? Kalma. Gigigil ako. Si Josephine Openia. Hello po sa mga team bahay ng Openia family. Hello! Maraming salamat po sa pagsama sa amin, sa aming FB Live. Gabriel J. Sulayo Vergara. Hello po! Hindi ko alam kung tamang mayap-ayabak pong kekongan kasi tuwing umaga po namin ginagawa ni Papa Jepo yun. So baka good morning yun sa inyo. Pero hello po sa inyo, sa ating mga kabarangay dyan sa Pampanga. Keep safe po, ha? Sunod lang po muna tayo sa hindi paglabas para mas madali po nating malampasan itong ating COVID-19 na naganap, okay? Si Larissa Castro, salamat po. Kakanta ka ba, Mama Sai? Ano ka ba? Akong pilitin, ayoko. Sarap. Si Allen. Ayan, si Allen ang unang tamang nagbigay ng sagot. Mung beans. Ang munggo.
Sa English ay mung beans. Correct! Congratulations sa'yo, Allen. Ikaw na ang bida-bida. And, ipipm kita mamaya kasi feeling ko, Globe ka ba or Smart, Allen? Globe or Smart lang ang pwede kong pasahan ng load. 60 pesos bigyan kita, ha? Dahil tama ang sagot mo. Okay. Si Rexon Bronze, anong mangoes? Munggo mangoes? Mangga yun, Bax! Nakakaloka si Bessie. Si Almar Ingrato. Mataas na uri to si Almar Ingrato. Nakikinig talaga to sa Potpot and Friends at alagad to ni Jepoy. English ng munggo. Magic beans. Mataas na uri ka. Isa kang henyo. Congratulations, pero mali yung English mo. Okay, si Don Jack Garcia. Mongo beans or mung beans? Tama rin naman yung mung beans, pero nauna si Allen, if I'm not mistaken. Mamaya po i-review ko, ha. And seryoso ako, kung Globe or Smart yung number nung unang tama ang naisagot, papasahan ko po yan ng minimal lang naman na load. Kasi hindi ka nga pwedeng masyadong lumabas ngayon. So, alam kong kailangan mo ng load desk para pang-connect kay Crush na hindi mo nakikita. Okay. Si Peña. Si Josephine Opeña ay isa rin pong opisyal na mataas na uri ng nilalang. Isang henyo, ang sagot din po niya ay magic beans. Alagad ka ni Jepoy, alagad ka ng Potpot and Friends. Very good ka dyan, Josephine. Oy, TJ, anong English ng munggo? Earth? Hindi. Mundo yun. Nanggigigil. Pwede po bang mag-block ng ng followers sa Facebook, yung TJ natin na? Hindi, mali ka. Nanggigigil ako sa'yo. Si Melty Hanyal, mung beans, tama naman. Isabella Christlove, sa aking pinsan, hello, sabi ko po sa inyo sa ganitong pagkakataon, malalaman po natin ang kahalagahan ng pamilya dahil malamang po ang karamihan nila ay pamilya ko din. Maraming salamat po sa inyo, ha? Okay. Tama yon, mung beans. So, meron na tayong official na bida-bida. At meron din tayong mga official news. Magic beans, gusto kaya niya. Okay, parang gusto ko pa mamigay ng marami akong load Parang nasa 20,000 ang load ko sa aking prepaid. Gusto mo yon? Sana all, Mama Sai, meron ganong prepaid load. Lalo na ngayon na hindi ko masyadong nakikita si Jowa. Puro lang kami data, nakaw pa minsan yung wifi sa kapitbahay. Ay, masama yan pag nanakaw pa rin yan. Tigil mo na yan. Tigil mo na yan. Nakikita ka ni Lord. Okay? Okay. Uy, may 9 shares na. Ibig sabihin, meron na akong siyam na kamag-anak na malamang ay nanonood ngayon at nagsishare nito. Maraming salamat po. At again, yung isa dun sa 9 na yun, ako pa yun. Sasalbahin nyo. Okay. Kung ang English ng munggo ay mung beans, meron din tong isa pang ingredient malunggay. Ano ang English ng malunggay? Sige nga. Kung nakikinig talaga kayo sa Potpot and Friends, dapat alam niyo na to kasi diniscuss na namin to ni Papa Jepoy nung last Wednesday na magkasama kami live. Ano ang English ng malunggay? Okay. Abangan natin. I-play natin ang ating ang ating thinking hat audio. Ang hirap pala ang hirap mag FB live, tapos kailangan meron pang patunog. Okay, si Zainab Harake nagpapa-shout out. Zainab, hello, magandang tanghali sa inyo. And shout out din daw, papot-pot daw niya si Jonathan na nanonood ngayon at nasa Comptexon San Miguel, Bulacan po sila. Keep safe tayo mga papi, ha. Baka nasa trabaho kayo kasi hindi may iwasan or nasa mga bahay-bahay. Social distancing, alam mo na yung mga ating mga paalala ng gobyerno, okay? Jonalyn Vargas Araneta.
Magandang tanghali sa'yo, Jonalyn. Ingat din kayo, Kaz Joanne, ang aking mga kamag-anak dyan sa may Manila. Ingat po kayo. Si Papi Gio Gonzales. Pinahirapan ako, nagigigil ako dito. Si Gio Gonzales po ay schoolmate ko, naging kaklase ko po sa School of St. Anthony, Ladro, Quezon City. At nasa ibang bansa po siya ngayon. Nasa ibang bansa ka, Gio, diba? Ano daw ang English ng pang-ilan ka sa magkakapatid? Tulungan niyo po ako. Alam mo, ibabato natin yan sa Talk to Papa. Yung problema mo na yan, ha? I-Talk to Papa na ibabato ko to kay Papa Marky. Papa Marky, meron po nagpapatulong. Ano po ang English ng pang-ilan ka sa magkakapatid? Ha? Ikaw, Gio, pinasasakit mo ulo ko eh. Marian Asuhan. Ay Mong Bynes. Mong Bynes. Marian, nahirapan ako. Pero, nagigets ko naman yung ibig mong sabihin. Okay, tama ka rin naman. Pero, isa lang ha, yung una lang po na nagbigay ng tamang sagot, yun ang merong pa-load ni Mama Sai. Hello, kay Roxanne Cruz at home break time daw nila sa Veritas Philippines. Maraming salamat po. Ingat po kayo ha. And syempre, patuloy po natin ipagdasal, hindi lang po ang ating mga sarili, hindi lang po ang ating mga kamag-anak, ang ating mga kabarangay, ang ating mga kapuso, kundi yung mga straight, kahit hindi po natin sila kilala, lahat po ng tumutulong para maayos na po ang ating sitwasyon, manatiling malinis ang okay? Yung ating pong mga tinatawag na frontliners, ayan, yung mga nagde-deliver ng mga pagkain nyo dahil bawal kayong lumabas, ayan, ipag-pray po natin sila mga kapuso, mga kabarangay. Okay, papot-pot din daw ang Hanyal family kay Himel Joy Hanyal and Hannah Aviona Hanyal. Sana tama yung pagkakapronounce ko, Mel. And sa asawa ni Mel na naka-duty ngayon. Wow, kay Herman Hanyal. Saludo po ako sa iyo, Papi. Trabaho pa rin, ano, para sa pamilya. Mommy Leticia Bargado, magandang tanghali po. Okay. Sabi ni Shane, tama na ito ang ulam natin ngayon dahil panlaban nga daw sa COVID-19. Tama naman. Sandra, God bless din po. Ay, sa aking Zin friend na si Ronaholic. Ron, hello, alam ko medyo nababaliw ka na sa inyong kabahayan dahil hindi ka makapag-Zumba, pero sana mag-FB Live ka rin ng iyong mga Zumba moves para kahit nasa bahay yung mga kabarangay natin, ako madaming addict sa Zumba dyan, sigurado ako, pwede pa rin silang gumalaw-galaw, diba, sa kanilang mga kabahayan. Ayan, okay. Hindi po porket naka-quarantine tayo at bawal tayo lumabas ng bahay, bawal din po tayong gumalaw, ha? Galaw-galaw din pag may time, mga best, ha? Okay. Next. Meron namang nakasugot. Itong assistant ko, hindi ko talaga susweldohan to. May nakasagot na ba? English ng malunggay. Sabi ni Don Jack Garcia, horseradish. Hindi. Mali, anong horseradish? Malunggay, horseradish? No. Ha? Sandali lang. Sandali. Si Don Jack Garcia, okay, tama. Moringa. Ang legit na sagot para sa akin, dahil ako naman magbibigay ng load, moringa, okay? Hindi si Google. May paglaban saan? Sabi ni Google, ito hindi. Ako magbibigay ng load, so yung tamang sagot ko, ang tamang sagot. Moringa ang tamang sagot. Okay. Ate Herminia, Tubio Lao Santos, hello. Nako, walang mga event, pero sana okay naman po kayo. God bless, ate. Josephine Openya, maraming salamat po sa pag-share. Dan Enrico Tamayo, ingat ka, Mama Sai, baka may tama ng virus o hindi, Mama Sai. Huwag tayong ganun. Ako lang yung tama. Ako lang yung may tama, pero hindi COVID yung tama ko, ha? Si Culas Cruz de la Cruz. Mama Sai, eto, showbiz question. Mama Sai, miss mo na Papa Jepoy? Hindi naman masyado. Kikita naman kami, mapanood ng asawa niya to. Anak, kikita kayo! Kaya late mo umuwi si Jepoy, Charings. Hindi pa nag-board work yan, hindi extended ang board work niya, nakikita kami. Hindi, Charings lang. Oo, syempre miss mo na si Papa Jepoy, ang ating MVP, at ang ating bida sa barangay na si Papa Cardo. Pero, ihahag ko na lang po sila when all of this
ay tapos na, mga kabarangay, ha? Si Francis Bonifacio Francisco, keep safe din po. Okay, so yung unang sumagot ng Moringa, kung Globe or Smart po ang iyong prepaid, okay, makakaasa ka po na kukonect sa'yo si Mama Sai at bibigyan kita ng 60 pesos na load, o diba? Para hindi na problemahin kung paano ka magpapaload. Ngayong panahon na kailangan mo ng load para kumonect kay jowa. Alam ko naman yan. Ganyan tayo. Unahin natin ang jowa at si crush bago ang ating magulang. Wag ganun. Masama yun. Oh, sige na. Ang dami ko na pong sinabi. Sana po ay napangiti ko naman kayo. Napangiti kayo ng inyong palaman na beauty na si Mama Sai ngayong tanghaling ito. At nagutom ko rin po sana kayo, mga kabarangay. Kakain na po ako bago ako maunahan nitong mga langgam na to kasi nakakarami na po sila, mga kabarangay, ha? O, ano po tayo, manatiling healthy ang mga kinakain. Ayan na, kumakol ng aming aso. Okay? And syempre po, wag natin kalilimutan, aside po dun sa mga precautionary measures like yung mga narinig niyo po sa Barangay LS na maging malinis sa kapaligiran, maghugas ng kamay, maligo, okay, mag-alcohol, and hanggang maaari, huwag na lang muna lumabas ng bahay para po mas malayo po tayo sa panganib, mga kabarangay. Kumain din po tayo ng tama, healthy ha, hindi po porket nasa bahay ay hindi ka natitigil kakakain ng mga junk foods. Mas maganda, healthy foods ang kainin natin. Gutom na ako at kain na ako ng mung bean soup. Mung bean soup, gusto mo yan? Para sa siya tayo. At ng fried milk fish, diba? And kukonect po ako dun sa mga tama yung sagot para naman may onting pasmile naman din sa inyo. Extra si Mama Sai. Uminom din po ng tubig. Okay, baso ko lang po yan, hindi po yan yung iinumin ko. Kasi maraming salamat sa napakagandang baso. Ingat kayo, mga kabarangay! And, mahal, Zina, mag-ready ka na, isa-stop na natin eh. Okay, alam mo na yung extra ko ha. Wait lang, huwag mo na isa-stop. Live na live yung dati. Halatang walang PA, mga kabarangay. Mag-ingat po kayo. Manatili sa bahay, huwag nang umaura ng umaura. Mahal ko po kayo. Pero ang pinakamahalaga, mahal po tayo ng Ama para po iwas sa bad vibes. Makinig po kayo sa Barangay LS 97.1 forever para forever getting stronger at mas masaya tayo together forever. Ito ang inyong tunay na forever, ang Barangay LS 97.1. Abang din po kayo dito sa aming Facebook, okay? Sa aming Facebook page, dapat naka-on ang notification dahil within the day po, ang ating iba pang mga DJs ng Barangay LS ay mag-FB live din para ma-entertain kayo. And syempre, mawalang galang na Mama Sai 971 sa Facebook, sa Twitter, at sa Instagram. Promise, walang bad vibes dyan. Good vibes lang ang ibibigay sa inyo ni Mama Sai. Para mga kabarangay for now! Hello. Hello. Hello po. Sana naririnig ako. Ayan. Hello po. Check nga natin kung naririnig. Ayan. Wait. Ayun. Perfect. Nakikita niyo ba ako, guys? Naririnig niyo po ba ako? Ayan. Ako po si Papa Ball sa Barangay LS 7.1. Ayan. Nandiyan pa rin po tayo, mga kabarangay, at tuloy pa rin ang syempre pagbibigay ligaya namin sa inyo through radio at online. Ayan. Syempre sa mga kabarangay natin, ayan, baka nagtatanong kayo o baka hindi nyo alam na bakit yung iba sa mga DJs wala sa LS. Kasi po, mga kabarangay, sumusunod tayo sa quarantine na community quarantine natin. Okay? Mas masaya sumusunod, para walang sakit sa ulo. Ayan. Yung iba hindi sumusunod dyan, pasaway eh. Diba?
They're just, yung sinasabi na may mga bagay talaga na hindi mo kailangan labanan. Ayan, sabayan mo lang para mas maging okay. Para sa relasyon, di ba? Pilitin mo, wala eh. Ayan, so hello po sa inyo. Ayan, nandito tayo magkakasama-sama. So, kahit anong pag-usapan, pwede. Kahit anong kalokohan, pwedeng gawin natin ngayon. So, ayan po. Share nyo Ayan, share nyo. At syempre, kung wala naman kayo sa Facebook, kung wala rin kayong magawa, sawa na kayo sa mga pinapanood nyo, kinig kayo lagi, Barangay LS 97.1 FM. Meron din kami TikTok. Ayan, syempre, usong-uso TikTok ngayon, lalo na walang ginagawa. Nakakarami na yung iba dyan ng TikTok videos. Ayan, so follow nyo kami sa TikTok, Barangay LS 97.1. Ayan, so batiin muna natin. Hello pala mga nanonood, kaila Lai Corpus, hello po sa inyo. Kaila Kevin Bilog, ayan, hello sa inyo. Kaila Perry Jane Lindio, ayan, paki-share ayan, like and share nyo po. Ayan, at good evening po kaila Judy Ann Santos, ayan. Ito si Judy Ann, lagi nakikinig to pag Wanted Forever. Tapos pag lagi siya nakikinig, lagi din siya nagko-comment habang nakikinig. Kaya kilala ko yan. Natutuwa ako lagi po nakikita ko yung pangalan niya, Judy Ann Santos. Ayan. At hello kay Arlene Ugay. Ayan, watching from Oman. Hello sa inyo. Shoutout din kay Lance Ibanez, Gerald Fernandez. Hello po sa inyo. Kay Love Higone. Ayan, from UP Campus. Uy, hello Love. Thanks for watching. Ayan, taga UP ka ba? Something ano dyan, musta dyan sa area dyan sa inyo. I hope everything's okay. Sana okay kayo. At sana makasurvive. Kasi I think 40 days na, 40 days na tayong quarantine. So, musta naman? Okay pa ba kayo? Sana okay pa kayo. Solid papa, sabi ni Froilan Lotino. Ayan. At syempre, kasama natin nanonood yung mga taga Valenzuela City. Si Arlene Uga. I still have a picture of you, Papa Bol, with we. Totoo. Pwede mo ba mas ma-post dito sa Facebook Live? Patingin naman, Uy, si Papa. Wait lang. Nawala. Alam ko si Papa Dudut manonood eh. Ayan. Hello po sa inyo. Kay Nilda. Ayan. Pa-shoutout naman po dyan. Kay Mary Joy Taladtad. Kay Salina Bayato. Pwede po bang mak-request? Albatros. Mukha ba ako nagpapatugtog? Di ako magpapatugtog dito. Papakit lang ako. Yeah, boy. Hi, chicks. Papakit lang ako dito. Oo. Solid papa, sabi ni Louie Mendoza. Ayan. Mapagpalang gabi po. Maraming salamat. Salamat din kay Christine Lobio. Na-realize ko nga itong quarantine, hindi lang to... ang hindi lang kawawa rito yung may mga shota naisip-isip ko lang, kawawa rin dito yung mga single Siyempre, diba? Mahirap maging single pag quarantine. Gagawin mo, diba? Paano kung magpapakit, di naman pwede puro Facebook lang, diba? Hello kay Moises Garcia, pa-shoutout naman po. Mga traffic enforcer ng Mabalacat. Oy! Speaking of traffic enforcer, isa pa yung mga yan. Mga matitindi na yung mga frontliner yan. Siyempre, sa sitwasyon ngayon, I think, nagjo-duty pa rin kayo, pare, di ba? Correct me if I'm wrong, Sa pagkakaalam ko, mga traffic enforcer natin, patuloy pa rin ang pag-ano nila, tawag na to, pag-duty. Sa pagkakaalam ko, siyempre, kailangan pa rin ng order. Si Lux Padlan, shoutout po kay Kiel and Kyle. Tama ba pagkabasa ko, pare? Bata ako ni Papa JT. Naks, makabata Mga alipores ka ba ni Papa JT? Ikaw ba yung mga parang yung mga parang kumbaga sa gangster, yung mga tauhan niya, yung mga galamay niya. Ayan, hello, maraming salamat. At syempre watching from Quezon City, ayan, kay Aileen Olpindo. Ayan, hello din pala sa mga nanonood ngayon, sa mga single dyan. Syempre, shoutout naman po kay Aris Almozara na naka-lockdown sa work niya. Miss na kita. O sa pagkakalam ko may ganun, di ba? May mga, tama po ba? May mga nanonood po ba ngayon yung mga kasama nila, mga
mahal nila sa buhay na hindi pinauwi, naka-lockdown sa trabaho at doon lang nagtatrabaho. Alam ko nangyayari to sa mga ano natin eh. Sa mga ano natin, tawag nito, sa mga factory workers natin. Tama po ba? Ayan, so hello po sa inyo. Ayan, sana wala akong maitulong pero alam nyo, stay strong ha. Oo, kasi alam ko yung mga pagkakaalam ko di na ako magsasabi ng produkto pero yung mga trabaho ngayon sa mga companies, yung mga pagkain na lagi natin na tuloy pa rin yan eh. Sa pagkakaalam ko, hindi sila pwede lumabas. So, mahirap din para sa kanila. And kay Love Hegone, yes po, UP Campus, village po ito. Ito madami pa ding pasaway, hindi data ng total lockdown. Oo nga eh, guys, huwag na kayong lumabas. Imagine niyo, pag nagpasaway pa tayo lalo, tapos masarado lahat, as in, ni hinlalaki ng paa mo, hindi makalabas ng pinto nyo. Imagine mo kung gaano kahirap yun. Di ba? Hirap. Ang hirap. Di ako galit. Pero, alam mo naman tayong mga tao, syempre, di ba, lagi nakakati paa. Pero, yun lang, sana. Okay, para matapos na tong gulo na to. Para, excuse me po, makalabas na ako. Gusto ko na magtrabaho. Hindi ko lang kaya eh. Alam mo yun? Nag-aarte na lang ako dito. Nag-one-man show na lang ako dito pag mag-isa ako eh. Magandang gabi kay Eliza. Kay Froilan. Oh, sila Froilan, oh. Kasi wala na magagawa eh. Okay? Like for example, huwag na natin kumpara. I mean, sa States, sa ibang lugar, may mga ganyan din. Pero imagine niyo ganito lang logic dyan eh. Siyempre, the more tao na pwede mahawa, the more magpapasapasahan. Lalo na ang hirap ng test kit ngayon. Diba? Mahirap malalaman kung ano talaga yung accurate number kasi dahil sa nangyayari. So please, para safe, para pinaka sigurado na talagang gagawin natin is yung mag-stay na talaga tayo sa bahay. Yun na yun eh, wala na. Yun na yun. So yung mga single dyan, wait lang. Ito pala may tanong ako. May nanonood ba dyan ngayon na nagkaroon ng girlfriend o nagkaroon ng boyfriend habang quarantine? Ano ba siguro nun Ay, hindi na kasi ako makarelate sa ganyan. Kasi like for example, pag nagkakaedad ka, mga tirada, pag nagkakaedad ka kasi. Di ba, pag eto mapapansin niyo yan eh, sa mga bata-bata sa akin eh. Never ko pa rin sasabihin yung edad ko, hulaan nyo na lang. Okay lang yung chat eh, okay lang yung text eh. Okay na yan eh, okay na yung magka-girlfriend o magka-boyfriend ka sa pamamagitan ng chat tsaka text eh. Okay na yan eh. Pero kasi pag magkaedad-edad ka sa mga ano ko dyan, mga kaedad ko, parang hindi na kami kontento sa ganun. Hindi pwede ganun lang. Lalo na kung naghahanap ka na yung pangmatagalan, yung pang-asawa na talaga. Hindi pwede chat at text lang. Gusto namin nakakasama namin yung tao. Gusto namin nakikita namin lahat ng imperfection sa mukha niya. Gusto namin nakikita namin yung kung ano man nunal, mabilang namin yan. Yun ang gusto namin. Kaya kung hirap para sa amin na parang pag medyo may edad-edad ka na, tas single ka pa. Ang hirap lumandi sa Facebook kasi nakakairita na. Nakakatamad. Sabi ni June Mercado rito, Papa Bol, musta? Balita ko walang balita sa'yo. Eh, syempre. Ganyan talaga yung mga babe. Yung mga good boys. Nasa bahay lang, hindi nagpapasaway. Ganyan talaga kami. Diba? Kaya wala talagang balita sa akin kasi hindi ako nagpapasaway. Kasi kung nagpasaway ako, makikita niyo ako, binabalita na ako ngayon, nasa presinto ako, lumabag ako sa quarantine rules, di ba? Magana na ako, sorry po! Ayoko mangyari yun. Ayan. Hello kay Marie Ann Velasco. Hello po. Pabati po kay Dane Delabahan. Pakisabi po, sorry po kasi sorry po, huwag na siyang magalit sa akin. Ano ba yan? Boyfriend mo ba yan? Uy, si Venus Alde, oh. Siya daw. Nagkaroon siya ng boyfriend habang quarantine. Demanding naman, Charet. Joy Suway. Hindi kasi dun sa... Hindi naman sa demanding,
Pero yung idea na, yun eh. Kung gusto mo na maayos na relationship, gusto mo magkaroon ng tamang partner, hindi ka makakita. Eto, real talk Kasi syempre, real talk tayo. Hindi ka makakita ng ganong klaseng tao, hindi mo makakita ng matinong relasyon na makikita mo lang sa chat or sa chat lang naging kayo. Kailangan meron kayong bonding, nagkasama kayo. Meron kayong mga moments kung saan mas napagtibay ang isa't isa. Hindi lang as magsyota Kasi nag-bonding kayo, yung tipong alam nyo ugali nyo pag hindi kayo, alam nyo rin yung ugali ng bawat isa pag kayo. Yung ganun, di ba? Alam nyo rin yung ugali ng bawat isa pag magkaibigan. Ganun yun eh. There's different levels pag ganun pagdating sa bagay. Pag may edad ka na, ganun kami. Kasi, paano ba? Kumbaga, ayaw na namin mag-aksaya ng panahon. Yan. Kasi pag sa Facebook, sabi ni Love Higone, kasi sa Facebook, maraming pakipot at sinungaling. Pwede! Isa yun. Kasi nakaka-create ka ng ibang personality pagdating sa Facebook. At pangalawa, maraming yung gano'n, no? Oo nga. Pangalawa, hindi naman sa pakipot siguro. Siguro hindi lang talaga interesado. May karapatan silang gawin na magtaray o magsupla doon, di mamansin, kasi Facebook lang naman yan. Madali mag-ignore ng message sa chat, di ba? Pakibati po ang Manaya family. Hello po sa Manaya family. Siyempre, hindi ko kayo makakalimutan. Hello po sa inyo dyan. Sino pa dyan yung mga nagkaroon ng pag-ibig? Pag-ibig sa loob ng quarantine. Nakarong mga title! Silang gawin na magtaray o magsupla. Kasi etong story na to, like for example, yung magkakaroon ng love story dyan. Parang hindi ko pa nabasa talaga yung libro, pero yung ano kasi, yung love in the time of cholera, nung time na yung cholera ang laganap nun, yung pag-ibig na namuuno na nagkakamat. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pag-aasawa daw ay hindi parang kaning isusubo na kapag napaso ay iluluwa. Pero paano kung nagsama sa iisang bubong ang parehong bata pa at ika nga'y sarad pa sa kaalaman pagdating sa pagbuo ng pamilya at hindi pa alam kung paanong maging responsableng asawa? Paano kung puro barkada ang laging kasama? Ano ang uunahin niya? Ang asawang kasama sa buhay o ang barkadang nagpapasaya sa kanya? Dear Papa Dudut, magandang morning po sa inyo. Alam mo, Papa Dudut, nung una ay hindi ako mahilig makinig sa radyo. Mas adik ako sa pagsa-cellphone at panonood ng TV. Nag-start lamang ako makinig ng programa ninyo simula nung mapasakay ako sa isang taxi at saktong programa ninyo ang pinakikinggan. Nung una ay hindi naman ako interesado. Text kasi ako ng text. Saktong nakalimutan ko din ang headset ko kaya dinig na dinig ko ang boses mo. At si Manong driver naman ay seryoso sa pakikinig. Hanggang sa maipit kami sa traffic at palobat na rin ang cellphone ko. Kaya nakinig na lang din ako, Papa Dudut. Natuwa naman ako at tinanong ko si Manong driver kung anong station ninyo. Barangay LS nga daw at tuwing alas 12 ka. Pero dahil updated sa kaganapan si Manong ay sinabi din niya sa akin na pwede siyang mapakinggan sa YouTube. At yon ang simula ng maalaalamat kong pagkahilig sa programa ninyo. Kanina pa pala ako na nagkikwento pero hindi ko pa nasasabi kung sino ako. Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Francia. 28 years old at sa kasalukuyan ay naninirahan dito sa Pagadian City. May isa akong anak na lalaki at buntis sa pangalawa namin. Iisang naging anak namin ang asawa ko noong una kaming nagsama dahil matagal kaming nagkahiwalay. Hindi kasi naging tagumpay ang una naming pagsasama dahil hindi kami magkasundo masyado
At mahilig mag-inom kasi ang napangasawa ko at mahilig makipagbarkada. Immature at irresponsable. Inuuna pa niya ang pagbili ng alak kaysa sa pagbili ng gatas ng anak namin. May kaya sa buhay ang pamilya ni Kent. May mga paupahang bahay sila dito sa amin. Kaya naman noong magkasama kami ay bumukod agad kami at ibinigay sa amin ang isa sa mga pinapaupahan nilang kwarto. At doon ko napatunayan na tama ang kasabihan na makikilala mo lamang ang ugali ng isang tao kapag nakasama mo ito sa bahay. Sa umpisa lamang kami sweet na sweet, ika nga. Doon ko nakita kung gaano siya ka-immature, kung gaano siya katamad at kaburara, at higit sa lahat ay kung gaano siya ka-mama's boy. Gusto sana kaming ipakasal ng mga magulang namin dahil buntis na rin ako ng mga panahon na yon sa panganay ko. Pero dahil sa nakita kong ugali niya ay nagdalawang isip ako kung pakakasalan ko nga ba ang lalaking akala ko'y mamahalin ako habang buhay. Saan ka na naman pupunta? Pupunta lang ako kina Robert. Magbabasketball kami. Umpisa na kasi ng liga sa kabilang barangay ngayon. Basketball na naman? Tapos ano, inuman pagkatapos? Ano bang problema mo? Ang aga-aga nagbubunga nga ka dyan. Ang aga-aga mo rin kasing lumayas. Baka akala mo binata ka pa. Bakit? Binata pa naman talaga ako ah. Hindi pa naman tayo kasal. Kaya binata pa ako. Ang kapal na mukha mo. Araw-araw ka na lang ganyan. Inuman at barkada mo na lang inaatupag mo. Hindi mo man lang inalam kung may pagkain pa dito sa bahay. Huwag mo nga akong artehan dyan. Marami akong pinamiling dilata at noodles dyan oh. Mag-isa ka lang dito sa bahay kaya tatanga-tanga ka na lang kung magpapagutom ka. Hindi naman yun ang point ko eh. Ang akin lang naman, mag-asawa na tayo, di ba? Dapat ako ang priority mo bagong barkada mo. Bakit? Hindi naman kita pinababayaan ah. Isa pa, kapag wala naman tayong pera, binibigyan naman tayo ni mama, di ba? Yun na nga eh. Lagi na lang sa mama mo tayo umaasa. Hindi ka ba nahihiya sa kanila? Imbis na nagtatrabaho ka, barkadang inaatupag mo. Bakit naman ako mahihiya sa kanila? Eh nanay ko naman yun. Mas mahihiya ako kung sa nanay mo ako hihingi. Kahit nanay mo pa yon, hindi pa rin tama na sa kanya natin iasa kahit pambili natin ng asin. Ano bang problema at ang aga-aga pumuputok butsi mo dyan? Dahil maaga ka rin lumayas. Hindi ka pa nga nakakapaghilamos ata, alis ka na agad. Tanghali na nga gumising tapos kagabi halos madaling araw ka na umuwi. Ganyan pa dapat ang ugali ng isang lalaki may asawa? Napaka-irresponsable mo. Kung alam ko lang na ganyan ang ugali mo, sana hindi na lang kita pinakisamahan. Pinaglabang kita sa magulang ko at mga kapatid ko tapos ganyan ang gagawin mo sa akin? Walang asawang aalis sa bahay kung maayos at hindi bungangera ang asawang babae. Napakasilosa mo. Lahat na lang napapansin mo. Paano ako gaganahang tumigil dito sa bahay kung ganyan ang ugali mo? Akala ko pa naman mabait ka. Akala ko malambing ka. Kaya nga ikaw yung pinili ko eh. Tapos ano, eto na pala ako. May kinakasama ako ngayon na hindi pa nakakapagmumog, nagbubunga nga na. Hindi ka ba naiirita kasi sigaw mo? Hindi ba napapatid yung mga ugat mo sa lalamunan? Nakakahiya sa mga kapitbahay oh. Wala akong pakialam sa sasabihin ng kapitbahay. At para sabihin ko sa'yo, hindi kita bubungangaan kung alam ko maayos ang ginagawa mo. Palibhasa kasi konsentidor din yung nanay mo kaya hinahayaan kang ganyan. Hoy, wag mo idamay ang nanay ko dito ah. Kung hindi dahil sa kanya wala tayong kakainin, tanga. Na hindi sana mangyayari kung responsable ka. Buntis ako! Paano tayo kung palagi kang ganyan? Ano? Buntis ka? Akala ko ba nag-uusap na tayo? Bakit ka nagpabuntis agad? Para ka naman tanga eh. Hindi ka masaya na buntis ako? Hindi ka masaya na magiging tatay ka na? Ay, paano ako magiging masaya kung ganito ang sitwasyon natin? Magiging maayos naman tayo kung uumpisahan mo magpakaama sa magiging anak natin eh. Hindi ko alam kung kaya ko. Kung magtutulungan tayo, kakayanin natin to. Pero umpisahan mo baguhin ang buhay mo. Ewan ko, hindi ko alam. Sana nga kayanin ko.
Hindi na umalis si Kent ng oras na yon. Ilang araw kong napansin na medyo nag-iba ang ihip ng hangin. Bihira na itong umalis at kapag aalis ay madali lamang at bumabalik na. Naghanap din ito ng trabaho pero ilang beses nabigo dahil hindi naman nakapagtapos ng pag-aaral hanggang sa nagdesisyon na lamang sina mama na bigyan kami ng puhunan para may pagkakitaan. Pero kapag pala talagang wala sa loob ang ginagawa, ay kahit na siguro mamuhunan ng 1 milyon ng mama ni Kent ay wala ring mangyayari. Lalo na kapag sa barkada pa lamang ay ubos na ang paninda at wala pang benta. Tama si Kent, nagera ko. Pero may dahilan naman kung bakit ako nagkakaganito. Nakikita ko kasing walang patutunguhan ng relasyon namin kung palaging inuuna pa niya ang pakikipagbarkada kesa sa pagbuo ng maayos na pamilya. Paano tayo kikita? Kulang na lang ipamigay mong lahat sa barkada mong paninda natin. Minsan ko lang naman sila nililibre ah. Siguro naman hindi ka bawasan ng 100 na pinanlilibre ko sa kanila, di ba? Oo, 100! 100 araw-arong pinapalamon mo sa barkada mo. Kung araw-araw yun ang gagawin mo, ibigay mo na lang din sa kanila pati tornilyo nitong bisikleta mo. Kapag ganyan ang gagawin mo, malamang 1 linggo pa lang lugi na tayo. Alam mo, ikaw sumusobra ka ng babae ka eh. Huwag mo sabihing buntis ka, papatulan talaga kita. O di patulan mo? Akala mo naman natatakot ako? Isusumbong kita kay mama. Di magsumbong ka. Isa pa sa nanay ko naman galing ay pinampuhunan dyan ah. Kaya anong itinatalak mo? Ano ba yung kinagagalit mo ha? Wala naman mawawala sa'yo ah. Hindi na kita maintindihan eh. Kapag umaalis ako nagagalit ka. Ngayon naman nandito lang ako kasama ng barkada ko, galit ka rin. 100 piso lang naman ang nagagastos ko kumpara dati ah. Napakaramot mong tao ka. Di ako madamot. Ang akin lang, ilagay mo naman sa lugar yung pagiging galante mo. Umimihasa yung mga yan eh. Hindi mo ba napapansin? Inaaraw-araw nilang pagtambay dito? Kasi araw-araw silang may budget dyan sa negosyo mong pulpol. Hoy, hindi pulpol ang negosyo ko. Baka ikaw pulpol. Isa pa, natutulungan nila ako kasi nare-recommenda nila sa ibang tao tong negosyo ko. Mas may silbi pa nga ata sila kaysa sa'yo eh. Ah, ganon ah. Mas may silbi pa sila ha? Sandali lang. Oh, ayan! Bit-bitin mo na yung mga gamit mo at sumama ka na dyan sa mga kabarkada mo! Tutal naman, mas may silbi pa sila kaysa sa akin! Napakayabang mo naman. Ako pa talaga palalayasin mo? Hoy, ipapaalala ko lang sa'yo ha, sa nanay ko yung bahay na yan. Kaya kung may aalis dyan, ikaw yon, hindi ako. Ah, ganun ba? Mabuti nga siguro na lumayas na lang ako. Mas mabuti na ako na lang ang umalis. Sige, piliin mo ang barkada mo kaysa sa akin at sa magiging anak mo. Ewan ko kung saan ka pupulutin kapag wala ka na maipamudbud sa mga hinayupak mong barkada na yan. Di lumayas ka. Maigi nga yun eh, para wala nang maingay sa bahay kapag umuuwi ako. Hindi ako magbubunga nga kung maayos ka. Kung hindi ka batugan. Kung hindi ka mabarkada. At higit sa lahat kung hindi ka mama's boy na palaging sa nanay mo nakaasa. Salamat sa'yo! Salamat dahil nakilala ko agad ang totoong kulay mo! At hindi ako magsisisi na iiwanan kita dahil kung wala akong silbi sa paningin mo, mas wala kang silbi! Yan ang habang sinasabi ko sa inyo mga bata kayo eh. Kaya aga ninyong magsipag-asawa. Akala nyo ganun lang palagi kadali ang buhay? Akala nyo kapag magkasama kayo, okay lang na magutom? O ano nangyari sa inyo ngayon? Sinabihan ko lang naman po siya na huwag niya palaging ilibre yung mga barkada niya eh. Araw-araw po kasi 100 na kukuha nila sa tindahan. Dapat hinayaan mo na lang siya para walang gulo. Kung malugi kayo, di magnegosyo na lang ulit.
Bibigyan ko uli kayo hanggang sa matuto kayong humawak ng negosyo. Hindi po siya matututo kung palagi siya nga asa sa inyo, Mama. Baka naman po pwedeng pagsabihan niyo na lang siya na bawasan yung pakikipagbarkada. Okay naman ho kami kung wala sila eh. Ano ka ba naman? Alam mo naman na noon pa, mabarkada na yung anak ko. Kaya nga naging mag-asawa kayo kasi hindi ba magkabarkada kayo? O, isa pa, kilala mo din naman ang mga barkada niya kasi naging magkakabarkada naman kayo bago kayo nagsama, di ba? Iba na po kasi ngayon, Ma. Magkakaanak na kami. Gusto ko lang naman maging responsable siya eh. Hayaan mo na lang muna siya. Umuwi ka na doon. Bata pa rin kasi yung si Kent kaya ganyan eh. Syempre, wala pang alam yan sa pagiging ama at saka asawa. Matututo rin naman yan. Sa ngayon, ako na lamang muna ang bahala sa mga gastusin ninyo, ha? Kung ipaubos niya sa barkada ang paninda ninyo, hayaan mo na lang para wala nang gulo. Sasaan ba't matututo rin yan? Isa pa, ginusto mo rin yan di tiisin mo. Hindi na ako babalik doon. Uuwi na lang ako sa amin. Nag-text na ako kay Mama. Mamaya lang po parating na yon. Ano? Bakit nag-text ka kaagad? Baka naman isipin ng mama mo na inaapi ka ng anak ko, ha? Naku, Francia, hindi maganda yung ganyang ugali na pabigla-bigla. Dapat nag-usap muna kayo ng anak ko. Hindi na ho. Wala rin naman ho mangyayari. Kasi kung mismo kayo, hindi nyo gustong disiplinahin yung anak nyo, mas lalo na ho sigurong ako mahihirapang pakisamahan yan dahil kinukonsintin nyo siya. Uy, ikaw bata ka ha? Huwag mo ko sinasabihan ng ganyan. Nasa pamamahay kita. Kaya siguro ganyan ang ugali ng anak ko pagdating sa'yo kasi bastos yung bunganga mo. Hindi ho ako bastos. Nagsasabi lang ho ako ng totoo. Pag ganyan kang bata ka, mas maigi pa nga siguro na sumama ka na lamang sa nanay mo pauwi doon sa inyo. Ay nako, mga kabataan talaga, oo. Akala yata nakakain ng pagmamahal. Pagkatapos kapag nalaman na ang tunay na ugali, makikipaghiwalay. Akala yata ganun kadali ang buhay. Walang naging maayos na usapan ng mga oras na yon, Papa Dudut. Dahil mas pinaboran ng biyanan kong Hilaw ang magaling kong asawa. Hindi ko alam pero pakiramdam ko na mga araw na umalis ako sa bahay namin ni Kent ay parang may bahagi sa pagkatao ko na nakalaya na. Masakit na mahiwalay ako sa kanya dahil mahal ko si Kent. Kahit ganon ang ugali niya. Pero mas mahirap naman kung magsasama kami sa isang bubong na parang laging aso at pusa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tuluyan na kaming naghiwalay ni Kent, Papa Dudut. Nanganak na rin ako, lalaki ang naging anak ko. Si Kent naman ay pinilit kong iwasan kahit may pagkakataon na nami-miss ko siya. Nang mabalitaan ng biyanan kong Hilaw ang panganganak ko ay tuwang-tuwa daw ito. Pinadalhan ako ng pera pero sinoli ko sa kanila. Mula kasi noong araw na umalis ako sa poder nila ay pinangako ko sa sarili ko na hindi ako tatanggap ng kahit na ano mula sa kanila. Maayos ang pamilya ko at mabait si Mama, okay na sa akin na kami na lamang ng anak ko. Di bali nang walang asawa, mahalaga ay may anak ako at nasa akin ang anak ko. Nabalitaan ko sa mga kakilala ko na iba-iba daw ang babaeng inuuwi nito sa bahay at nakasuksok pa rin sa mama niya. Sinubukan din itong makipag-usap sa akin at gustong makita ang anak namin. Kasamaan man ang ugali, pinagdamot ko ito sa kanya. Hindi ko siya hinayaang makalapit sa anak ko, Papa Dudut. Wala pa rin kasi siyang ipinagbago. Mahal ko pa siya, Papa Dudut, pero mas pipiliin ko pa na masaktan. Kesa naman makisama sa kanya na puro sakit naman sa puso ang ibinibigay sa akin. Mahirap magtaguyod ng anak ng mag-isa. Pero kailangan mong lumaban para sa kanila. Naganap ako ng trabaho at awa naman ng Diyos ay nakakita ako.
Natanggap ako bilang waitress pero dahil malapit lang naman ang lugar namin ni Kent ay hindi maiwasang magkita muli kami. Papa Dudut. Ateng, sight mo yung nasa table 2. Ang gwapo nung afa. Mukhang crush ka pa ata. Gwapo ba yun? Foreigner lang kaya gwapo. Mas okay pa rin ang Pinoy. Sus, Pinoy na naman. Tapos lolokohin ka lang. Malay mo naman, magkagusto sa'yo yan. Mangarap ka, Ateng. Isa pa, hindi ko naman type yung mga ganyan. Tsaka ayoko na mga nag-i-English. Baka duguin ako dyan. Ano ka ba? Hindi rin naman magaling mag-English ang mga yan eh. Mukha lang silang magaling mag-English kasi foreigner. Isa pa, mas bagay sa kanila. Parang tayo din lang yan. Tayo nga, Pinoy, hindi fluent sa Tagalog. Kaya tsikahin mo na yan. Kasi pag hindi mo chinika yan, ako nga aura dyan. Hala, sige, aurahan mo. Para kapag nakita ka ni Silvestre, kalbuhin ka. Ito naman, joke lang yun. Mas okay pa rin ang Pinoy. Kita mo na. Seryoso, Ateng. Mukhang may tama sa'yo yun. Kanina pa nakatitig sa'yo yung foreigner eh. Pwede ba? Ayoko na magjowa. Lalo na yung kanupa. Huwag na uy. Kahit gaano pa kagwapo yan. Mapupudpud lang dila ako dyan. Mabuti pa ikaw na lang mag-serve sa kanya. Ayoko, ikaw na lang. Sige na, subukan mo lang naman. Tsaka hindi naman nakakamatay ang English. Tsaka huwag kang mag-alala kapag ubos na ang isang sakong English mo, andito naman ako eh. Kahit parang hinihilang kalabaw ang English ko, hindi takot itis. Baliw! Hoy, nakalimutan kong sabihin sa'yo. Galing si Kent dito kahapon, hinahanap ka. Os? Talaga? Anong sabi? Bakit daw ako hinahanap? Kung pwede ka daw makausap, Anong sabi mo? ano bang bilin mo? Diba sabi mo, pag dumating dito at hinanap ka, sabihin ko, wala ka, patay ka na. O di yun ang sinabi ko. Sabi ko, patay ka na. Syunga ka talaga. Sinabi mo talaga yun. O alangan namang sabihin ko, andun sa kanila, puntahan mo. Hanggang ngayon, in love pa yun sa'yo. Ganun ba sasabihin ko? Ewan ko sa'yo, Ateng. Puro ka kalokohan. Hindi na ako kinikilig kay Kent, no? Pwede ba? Kapag umiihi na lang ako kinikilig. Sus, wag ako Ateng. Binanggit ko pa nga lang na pumunta dito si Kent, umilaw na yung mata mo eh. Pero seryosong tanong, paano kung makipagbalikan sa'yo si Kent? Hindi ko alam, Ateng. Kasi alam mo, sa totoo lang, mahal ko pa naman siya eh. Kaya lang, hindi ko kayang tagalan yung pagiging immature niya at pagiging mama's boy niya. Paano yung halimbawang nagbago na siya? Tapos sabihin niya sa'yo na kaya na niyang panindigan at kaya na niyang maging responsableng ama. Hindi ko alam, Ateng. Basta sa ngayon ang alam ko lang, hindi pa ako ready para tanggapin ulit siya. Mahal ko pa naman siya. Kaya lang, hindi ko pa talaga nakikita ang sarili ko na makikisama uli sa kanya eh. Sa bagay. Pero sana, kapag okay na siya talaga, bigyan mo uli ng chance para man lang sa bata. Isa pa, mahal mo pa rin naman siya, di ba? Oo naman. Kapag nakita ko na okay na siya at gusto niya pa rin kaming balikan, andito pa rin naman kami. Kaya lang sa ngayon siguro, okay na ganito na lang muna kami. Sige, ikaw ang bahala. Sana lang maging okay na kayo. Pero sa ngayon, iserve mo muna dun sa foreigner tong beer niya. Baka mamaya matunaw ang yelo sa tagal ng tsikahan natin. Ikaw kasing hilig mo mang etchos, ayan tuloy, napapadrama na naman ako. Sige na, iserve mo na yan. Papadudot ilang beses daw bumalik doon si Kent at natataon naman na wala ako doon kaya hindi kami nagkakaroon ng pagkakataon para magkita. Hindi pa siguro panahon para magkita kaming dalawa. Mahal ko pa rin si Kent at wala pa rin akong lalaking naiisip na papalit sa kanya o hahawak man lang sa akin. Si Kent pa rin ang gusto kong makasama kaya lang hindi ko kaya ang ugali niya. Madalas kong ipinagdarasal na sana'y magbago siya hindi lang para sa amin kundi para sa sarili niya. Kinausap ko si Mama at sinabi sa kanya ang tungkol kay Kent.
Sinabi niya sa akin na wag daw akong papabola kay Kent. Maging aral daw sa akin ang nangyari sa aming dalawa. Pero kapag nga siguro ay nakatakdang muling magkita ang dalawang tao, ay mangyayari yon sa hindi inaasahang pagkakataon. Hello? Oh, Francia, ikaw pala. Baby, sino siya? Ako nga pala si Francia, ex niya. Ah, so ikaw pala yung ex niya. Yung naanakan niya? Oo, ako nga. May problema ba tayo doon? Wala naman. Nagpakilala ka kasi kagad na ex niya eh. So, sa susunod, hintayin mong si Kent na lang ang magpakilala sa'yo ha? Pasensya ka na, miss ha. Baka kasi hindi niya ako ipakilala sa'yo. Kaya ako na nagkusa. Ay, ganun pala yun? Sorry hindi kasi ako na-inform na hindi pala dapat ipinakikilala ang mga ex ngayon. Anyway, ako nga pala si May. His present and his future. Forever. Okay Tulad nga ng sabi ko sa'yo, ako yung ex niya. And malay mo, maging forever niya ako. What? Joke lang to naman. Sige, mauna na ako sa inyo. Kent, maganda yung girlfriend mo Mukhang sosyal. Tatagal kaya sa'yo yan? May, sandali lang May sasabihin lang ako kay Francia. Francia, sandali lang. Ano ka ba? Ilang beses kitang pinuntahan sa resto na pinagtatrabahuhan mo. Laging di kita natsyempohan. Ayoko rin naman pumunta sa inyo kasi nahihiya ako sa mama mo. Gusto ko lang sanang kumustahin yung anak natin. Ay, may anak ka ba sa akin? Parang wala naman. Mag-usap tayo. Bukas, pupunta ako sa inyo. Paano yung kasama mo? Kasi hindi pwede sa bahay namin ng sosyalerang palaka. Hindi ka pa rin nagbabago Kaya namimiss kita Wow namimiss. May kasama ka nga mukhang walis. Sasabihin mong namimiss mo ko. Tigilan mo ako. Excuse me po. May, Andito lang po ako sa tabi nyo. Pwede huwag kayong magharutan. Baka kasi hindi ako makapagpigil, masampal ko kayong dalawa. Lagot ka. Sorry ganyan lang kami mag-usap. Sige, mauna na ako. Hintayin na lang kita sa bahay bukas. Hindi siya pupunta. Okay, bye! Hello? Ate Gina, nakita ko si Kent. O, edi masaya, nakita mo pala. Asan ka ba at parang ang ingay? Andito ako sa mall. May binili lang ako. Nakita ko si Kent may kasamang babae. Ang ganda. Tapos maputi at saka matangkad. O, bakit parang naiiyak ka dyan? Nagsiselos ka ba? Hindi ako nagsiselos kasi hindi ko siya mahal, di ba? Alam mo naman ang totoo Mahal ko pa si Kent. At ang sakit-sakit na nakita ko siya na may kasamang iba. Tapos ang ganda-ganda pa ng kasama. Oy, bakit nahihinaan ka ba sa sarili mo? Ang ganda-ganda mo kaya. Hindi ka nga lang katangkaran at morena ka. Pero maganda ka. Huwag kang magpakita sa kanya na affected ka. Lalo ka lang pagyayabangan ng mga yan. Hindi ko kasi mapigilan, te. Naiiyak nga ako ngayon, Ang sakit pa rin pala. Ang hirap pala kasi hanggang ngayon tanga-tanga pa rin ako sa kanya. Kakainis. Gusto ko magwala. Yan ang huwag mong gagawin. Ang pangit tignan. Anong sabi ni Kent? Nag-usap kayo? Oo, kinausap naman niya ako. Sabi niya na mamiss niya raw ako. Pero ating naman ang ganda nung kasama. Papa Dudut, gusto kong magwala na mga oras na yon. Pero hindi ko magawa dahil ang daming tao. Sa CR na nga lang habang umaatungal ako ay pinagtitinginan ako pero ang sakit-sakit kasi talaga. Parang binibiyak ang dibdib ko. Naiinis ako sa sarili ko dahil sa kabila ng mga nangyari sa amin bakit ganon pa rin ang epekto niya sa akin.
mahal ko pa rin siya at siya pa rin ang gusto kong makasama. Ganon ba talaga ang pag-ibig? Kahit na ilang beses kang masaktan ay siya at siya pa rin ang gugustuhin mong mahalin kahit na sobrang sakit na ng nararamdaman mo dahil sa kanya. Aaminin ko na nanliliit ako sa itsura ng kasama ni Kent. Lalo na akong nawala ng pag-asa na magkabalikan kami. Oo, Papa Dudut, umaasa ako na magkakabalikan kami dahil ayoko ng ibang lalaki sa buhay ko kundi siya lamang. Pero ang hirap pala. Ang hirap pag mahal mo pa pero nagpapanggap kang hindi na dahil sa pride mo at dahil mas nararamdaman mong may mahal na siyang iba. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Madilim pa sa labas ay gising na ako kinabukasan. Ito kasi ang araw na sinabi ni Kent sa akin na dadalaw siya sa bahay. Super excited ako at parang dalagang nililigawan ng crush. Para akong tanga kasi matapos ang nangyari sa amin dapat ay galit ako sa kanya. Dapat ay hindi ko na siya papansinin kahit na ano ang mangyari. Pero sadya nga yatang mahiwaga ang pag-ibig. Sadya yatang mahirap ipaliwanag ang mga bagay-bagay lalo na kapag usapang puso na. Nahalata ni Mama ang kilos ko. Natatawang naiinis ito sa akin pero pinayuhan ako. Alam daw niya kung ano ang nararamdaman ko at tama naman si Mama. Kaya lang ay paano nga ba sawayin ang puso? Sana lang ay may magandang mangyari sa pagpunta ni Kent dito. At sana lang din ay hindi lang dahil kay baby kaya porsigidong makipag-usap sa akin. Sana ay nami-miss din niya ako. Sana at maraming sana. Ilang oras na lamang at darating na si Kent. At ilang oras din bago dumating si Kent ay kinausap ako ni Mama ng masinsinan. Francia, pinapaalala ko lang sa'yo ha. Baka nakakalimutan mo kasi kung ano nangyari sa inyo ni Kent. Alam ko naman po, Ma. Alam mo? O bakit kanina ka pa parang sinisilihan ng puwet dyan? Mama naman eh. Anong mama ka naman dyan? Hindi mo ba nakikita ang sarili mo? Bay talo mo pa ang hindi maihing pusa ah. Nahihilo na ako sa'yo sa totoo lang. Kasi makinakabahan ako eh. Mahal mo pa siya no? Ma. Alam mo anak, wala namang masama kung mahal mo pa eh. Ang akin lang ipaalala. Nakilala mo na siya nung nagsama kayo, hindi ba? Pero mga bata pa kasi kami noon, Ma. Baka naman po kasi nagbago na siya. Matagal-tagal na rin po kaming hiwalay. Baka naman po nag-mature na siya. Ako nga nagbago na, di ba? Ay, sa bagay. Pero nak, kapag dumating si Kent mamaya, relax ka lang ha? Kasi parang tense na tense ka eh. Si Kent lang ang darating anak, hindi presidente ng Pilipinas. Tsaka ano ba yung itsura mo? Para kang sasagala. Naka-makeup ka pa talaga. Maghilamos ka nga doon. Obvious na obvious ito. Maigi na yung makita niyang natural ang itsura. Pangit ba, Ma? Oo, pangit. Halatang pinaghandaan mo. Kurutin kita dyan eh. Hala, maghilamos ka habang wala pa siya. Sige na nga, Ma. Ay, si Kent na yan. Sige na, maghilamos ka na. Sasabihin ko na lang na bababa ka na. Para hindi halatang atat na atat kang makita siya. Salamat, Ma. Ikaw pala. Magandang araw po. Pasok. Tatawagin ko lang si Francia. Salamat po, Mama. Sige, maupo ka. Francia! May bisita ka! Andiyan na, Ma. O Kent, uminom ka muna. Hi, Kent. Francia, siya bang baby natin? Oh, siya ang baby natin. Kenji, anak. Siya si Papa.
Wow, ang gwapo naman ng anak ko. Kamukhang kamukha ni Papa. Nakakapanggigil. Kumusta ka na? Ganda ng kasama mo kahapon ah. Ah, si May? Oo, maganda nga siya. Pero mas maganda ka. Kasi yun maganda lang dahil sa makeup. Buti na lang pala pinatanggal ni Mama yung makeup ko. Anong sabi mo? Wala, sabi ko maganda nga kapag simple lang. Ah, oo. Kasi ikaw natural ang ganda mo. Si May gumaganda lang dahil sa makeup. Kolorete lang niya nagdadala. Kaya huwag kang mainggit sa itsura nun. Hindi ako naiinggit sa kanya, no? Sinabi ko lang na maganda siya pero hindi ako naiinggit, excuse me. Tsaka mas maganda ako ron. Oo naman. Ay, siya nga pala. Pwede ba tayong lumabas ngayon? Kasama si baby? Mamasyal lang tayo. Okay lang ba sa inyo ni Mama yon? Oo naman. Sige, sandali lang ah. Bibihisan ko si Kenji tapos papaalam din tayo kay Mama. Okay, sige. Pero ang bilin ko ha, hinay-hinay lang. Baka mamaya magulat na naman ako, buntis ka na naman. Mama naman, hindi na mauulit yung dati, okay? Mas mature na ako mag-isip ngayon. Okay, sinabi mo basta umayos ka. At huwag masyadong pakyut. Dapat simple lang lagi ang kilos. At huwag masyado ding padimyur, hindi maganda. Opo ma, salamat ah. O siya, sige, lumakad na kayo. Yung dede ni Kenji at pamunas niya, huwag mong kalimutan. Tapos magdala ka ng ekstrang damit niya. Huwag din kayong masyadong papagabi ha, mahahamugan ng bata. Opo ma! Kent, ikaw na bahala sa kanila ha. Sige po ma, alis po muna kami sandali. Francia, yung bilin ko. Aalis na po kami ma! O siya, sige, ingat kayo. Namasyal kami ni Kent at ng anak ko. Masaya ako, Papa Dudut, dahil ng mga sandaling yon ay para na kaming isang tunay at buong pamilya. Hindi namin namalayan ang oras at magkasundo ang mag-ama ko. 2 taon ko ding itinago ang anak ko sa ama niya. Kahit magkalapit lamang ang lugar namin, ay hindi ko hinayaang makalapit o masilip man lang ni Kent o ng lola niya ang anak ko. Ganon siguro talaga katindi ang galit ko sa kanila noon. Kaya hindi ko sila binigyan ng pagkakataon para makalapit man lamang sa anak ko. Alam ko noon na gumagawa ng paraan si Ken para makita o makausap man lamang kami, pero ako mismo ang kusang naglagay ng pader sa pagitan namin. Nasundan ang pagkikita namin ni Ken, Papa Dudut, at umabot nga sa punto na may nangyayari na ulit sa amin. Pero ang masakit, may nangyayari sa amin pero wala nang kami dahil andyan si May na mahal niya. Be, alin ang maganda rito sa dalawa? Parehas naman maganda eh. Pero mas maganda siguro kung 2 na lang ang kunin mo. Naku, isang terno na lang. Ang mahal nito eh. Hayaan mo na, para naman kay baby. Para naman makabawi ako sa 2 taon na hindi ko man lang siya nabigyan ng kahit na panggatas lang. Pasensya ka na ah. Alam ko naman na naiintindihan mo ko. Oo naman. Tsaka wag na natin pag-usapan yung nakaraan. Di naman mahalaga yun eh. Ang mahalaga, yung ngayon. Sabagay. Sige, ito na lang 2. Bayaran na natin tapos kain na tayo, nagugutom na ako eh. Ako rin nga eh. Eh kung doon na lang kaya tayo sa paborito nating lugar para walang istorbo. Mag-take out na lang tayo ng pagkain. Ano sa palagay mo? Pilyo ka talaga. Pero sige, gusto ko yan. Eh, huwag tayo magtatagal ah, kasi may trabaho pa ako mamaya. Panggabi ako eh. Oo na, sige na. Tara. Hello, babe! Uy, May? Oh, bakit parang nagulat kayong dalawa? Hindi nyo ba ako ina-expect na makikita today? Babe, kala ko ba sabi mo may importanteng lakad ka today? Don't tell me siyang importanteng lakad mo. Pasensya ka na May ha. Inaya niya kasi akong pumunta dito ngayon eh para ipamili ng damit si Baby Kenji. Pero pauwi na rin kami. Hindi ka ang kinakausap ko, girl. Itong boyfriend ko na ex mo.
Sorry naman. Nagpapaliwanag lang naman ako. Baka kasi kung anong isipin mo. Ano naman sa'yo kung isipin ko? Ex ka na niya, no? Tsaka hindi ka ang tipo ng babae na dapat kong ipag-alala. Ang boring kaya ng itsura mo. Wow ha? Boring pala ang itsura ko. Anong tawag sa itsura mo? Happy? Happy fiesta? Kasi ang kulay mo para kang banderitas. Di bali ng boring kung ganyan lang din naman ang itsura sa'yo. May sense of humor ka pala. Hindi na ikwento sa akin yan ni Kent, ha? Ang alam ko lang kasi tungkol sa'yo nagger ka daw at walang kwentang asawa. Yun ang sabi niya sa akin, ha? Talaga? So yun palang pakilala sa akin itong si Kent? Nagger? Sorry. Ang ganda naman pala ng pakilala niya sa akin. Nagger pala, ha? Nagger. Bakit? Hindi ba? Hindi naman ako nagger. Sabihin na nating asawa ko na gusto ng responsable at hindi mamas boy na asawa. Talaga? Baka naman kasi kung ano-anong gusto mong gawin sa buhay at hindi ka kontento sa mga naibibigay niya sa'yo, kaya ganun siya. Talaga? Teka, payong kakilala lang ha. Alam mo kung ako sa'yo, mahanap ka na lang ng ibang lalaki. Kasi kung kagaya nitong lalaking to, ang makakasama mo, baka mawala ang kasosyalan mo. Baka pag magkasama na kayo, ni pambili ng makeup mo, sa mama niya kunin. Pero ang saya siguro kung malalaman mo na kami na ulit ni Kent, no? Hindi mo pa kami naabutan kanina? Ang sweet kaya namin bago ka dumating. Ito nga namimili kami ng damit para sa anak namin. Teka lang, Francia. Tumigil ka na. Huwag mo nang patulan si May. Lalaki lang ang gulo Pinagtitinginan na tayo ng mga tao. Kayo na ulit ng babaeng to, ha? Ang kapal ng mukha mo. Matapos kitang mahalin ng todo at ibigay sa'yo ang lahat-lahat, ito pang igaganti mo sa akin? At talagang sa babaeng ito ka pa bubalik, ha? Kala ko ba ayaw mo na sa kanya dahil sa bunganga niya? Tapos ngayon sasabihin niya sa akin na kayo na ulit? Ang kapal ng mukha mo, hayop ka! Hayop ka talaga, Hey, Ken! tama na! Sandali! Ano ka ba? Ang daming tao, nakakahiya! Nahihiya ka? Ginago niyo ako! Mas nakakahiya kayo! Ang kakapal ng mukha niyo! Minahal kita tapos hindi gaganti mo sa akin? Wala naman akong ginawang masama sa'yo, ha? Bakit ganyan ka? May, patawarin mo ako. Mahal kita, pero aaminin ko sa'yo. Nung nakita ko yung anak ko, parang gusto kong mabuo yung pamilya namin Sana mapatawad mo ko. Hindi kita mapapatawad, hayop ka! Magsama kayong dalawa! At ikaw na babae ka! Ang landi mo! Iniwan-iwan mo tapos ngayon babalik ka na parang wala lang sa'yo! Napakalandi mo! Hayop kayo! Pasensya ka na. Hindi ko naman sinasadya na mangyari ulit to Kaya lang hindi ko napigilan. Pasensya na rin kung nakapagsalita ako ng masama. Naiintindihan kong nararamdaman mo. Babae ako at masakit rin para sa akin kung sa akin mangyayari to. Alam mo naman pala bakit pinatulan mo ulit siya? Mahal ko siya. Hindi ko kaya mawala siya sa akin. Pumapayag naman ako na magkita kayo para sa bata Pero wala nang dapat mamagitan pa sa inyo. Hindi ko rin alam kung paano ipapaliwanag basta ang alam ko, nahuhulog na uli yung loob ko kay Kent. Teka, sandali. Pasensya na kayong dalawa. Dahil sa akin naging magulo ang buhay nyo. Inaamin ko, kasalanan ko to. Pero please, pag-usapan natin to ng maayos, yung hindi dito, sa ibang lugar. May tamang lugar kung saan pwede kayo mag-away at kung saan pwede nating pag-usapan to. Please naman pinagtitinginan na tayo ng mga tao Alam kong pareho ko kayo nasaktan. Pero pwede ba? Kumalma lang kayong dalawa. Wala akong pakialam sa mga taong yan! May, halika nga rito sandali. Ano ba nasasaktan ako? Bitawan mo nga ako! Pag-usapan nila ako kung gusto nilang pag-usapan. Ano ba? Isang bagay lang naman ang gusto kong marinig mula sa'yo, Kent Sino mas mahal mo sa amin na Francia na yan? May, hindi ko kailangan mamili. Yung sinabi ko kaninang nararamdaman ko na gusto kong mabuo yung pamilya namin, bugso lang ng damdamin yun dahil unang beses ko nakita yung anak ko. Alam mo naman na ikaw ang mahal ko Lilinawin ko sa'yo, magkasama lang kami ni Francia dahil sa bata. Wala kaming relasyon. Kahit itanong mo sa kanya, hindi kami ni Francia. Tapos na kami. Puro para sa bata lang yung pinag-uusapan namin. Talaga? Hindi mo ba ako binobola? Bobolahin ba naman kita?
May, tama na to. Ang daming tao. Nakakahiya na. Sige, siguraduhin mo lang na hindi mo ako binobola dahil may kalolog yung kasakin. Kilala mo ako. Oo, sigurado ako hindi kita binobola. Ganito na lang, ang mabuti pa, kumain na lang muna tayo. Baka nagugutom ka na. Isama natin si Francia. O teka lang, kakausapin ko lang sandali si Francia. Francia, tara, kain na muna tayo. Tayong tatlo nila, May. Hindi na. Kayong dalawa na lang. Magpasalamat ka at may delikadesa pa ako. Gustong gusto kitang sampalin ngayon. Dinig na dinig kong pinag-usapan